kumare. May kain tumanan Thank you ti pa nagbisita yo. Nangganad kay kumare. May katiman? May katikonak. Masidag katikonak. Sipay. Masidag katikonak. Ano di kong kunak kanyang na dati bisita hanggang agpaspasaway, di ba? Ano? Anya nga haan, di ba kunak kanyang? Nga hangatil nakalkalay atang na dati bisita. Ano? Anya nga haan, anya ti ulul yun, ayo dito, ayan, tinamlamisaan kas kada kabinet, Ano po nito gito ayayam ko? Ay, ayam ko nga. Dandanim lang nga maabot di tagal. Ba't ka uulim mo Ano pa ya? Apaya nga iranranam nga dati bisita sa kantulag kasta-kasta. Buludin na dagit ay ayam mo dim ipabulod. Ayayam ko magaminda gito Mangibabain ka apaya apang aglukat-lukat ti anak tila lukukatan itang ipagpakitam di ba? Ibilbilin ko kanyam nga no dati bisita at singsingput kayo lang agay ay ayam kayo lang itarwar. Kanya di mama anya ti mama aya. Di ba kunak no dati bisita at tugtugaw kayo lang no agay ay ayam na makay ayam. Apin mo apa unday di anak ni kumare Nagagaw magaminda ayayam na gito ito Okay, ayam marud apay aya. Pirmi kayo nga. Gawan na magaminda gito ito isko. Kaya kay ayam lang di ba kung kunakanyam, ngano adda iti umay nga makay ayam kanyam, pabulodam, apin ipreparit niyo dapat aya. Iyawid na mat ka no gamin. Ano mga yawid? Medyo ko na kanyam, mo ulit bisitahan ko nga agulang-ulang itasangwanan, nga mama. Ti mama lang nga mama, ti amin nga ubat. Po. No, maminsan to pay lang. Maminsan pay kunak kanyam na dati bisita Ay, apo. Ano kaya nga masursuruan bundeng? Nakadakdakkel ka ni. Di ka laag na ka man. Apo, kalayat lang nga kalayat nga. Wala na magaminda gito ito isko. Ala, enda dagiti toys ko. Maminsan ba takit ang baut at taubat mo? Sino ko nang ibaga kanyang apan mo kaisan di palda na di bisita Ano magdadalangin na lang kay ayayam kay si Rocco. Apo. Maminsan pa'y no dati bisita mga ulitin ti kastawan. Nawatam,